Wow na wow! Ang linis ng Divisoria ngayon mga amigo. Ayan mga amigo, andito papunta tayo dito sa may Tabor. Sa may basta dito sa Divisoria may pupuntahan tayo rito ngayon at ang linis-linis ng Divisoria ngayon. Wala na yung mga dating mga nakahambalang dito na mga vendors. Yan, shoutout muna mga amigo at magandang araw po sa inyong lahat. Sa mga amigo po natin mga subscriber, magandang araw. Nandito na naman po ang driver na anak ng magsasaka at proud to be magsasaka noong araw mga amigo. Ngayon driver na tayo. Proud pa rin tayo bilang anak ng magsasaka mga amigo. Pinagmamalaki po natin yan na ang tatay natin ay isang magsasaka. Dahil ang magsasaka mga amigo ay siyang nagpapakain sa milyong-milyong mga Pilipino dito sa buong Pilipinas. Dahil kung hindi dahil sa ating mga magulang na mga magsasaka o sa ating mga magsasaka, wala silang kakaining bigas. Ayan mga amigo, hindi lang bigas mga amigo at pati ng mais mga amigo. Ayan, kaya be proud na anak tayo ng isang magsasaka. Kaya ayan, pinagmamalaki po natin na ang aking mga magulang ay isang magsasaka ng mais at palay. Ganon din po ng isa ng abaka at ng niyog mga amigo. Nadadala lang sa sipag yan. Kahit anong hirap nung araw mga amigo, hindi talaga sumuko ang aking mga magulang para makakain lamang tayo sa araw-araw. Ayan, tuloy-tuloy yung kanilang pagsasaka at hindi sila sumuko at hindi tumigil para lamang mayroong maibigay at mayroong may pasuot na damit sa atin ang ating mga magulang mga amigo. Ayan, medyo nagkaka-traffic dito mga amigo sa may banda ng Divisoria ng konti, pero in fairness sa Divisoria, napakalinis po ngayon ang linis-linis niya po. Wala na yung dati pag pumasok ka rito sumasalubong pa yung mga e-trike, yung mga vendors kaliwat kanan, nasa labas na lahat ng mga paninda. Ngayon medyo maganda yung smooth yung takbo natin dito sa Divisoria mga amigo. Ayan, tayo pang amigo at yung ating kasama pupunta dito sa may part ng Divisoria at siguro mayroon silang awarding. Idadrop lang po natin sila at tayo ibabalik na ulit sa ating trabaho kung saan tayo doon nakahimpil mga amigo. Ayan, dahan-dahan lang tayo at para wala tayong maging problema dito sa travel sa Divisoria mga amigo, sa Maynila. Ayan, bagamat tayo pa gaya po ng nasabi natin, tayo isang proud anak ng magsasaka at ang aking mga magulang ay siyempre bilang anak maging proud ka at kung ano man ang iyong kinakain, ayon ay dahil sa paghihirap ng iyong mga magulang. Kaya doon sa mga anak na hindi nila matanggap ng ang tatay nila yung mga magsasaka, ay shoutout sa iyo kaibigan or amigo. Kasi ako proud ako sa akin tatay na isang magsasaka. Pinagmamalaki ko pa yung tatay ko kasi nung araw ang tatay ko hindi marunong magsuot ng sapatos. Kahit gano'n pa man talagang hindi siya marunong kasi ang magsasaka hindi sanay magsapatos mga amigo. Dahil yung siyempre araw-araw, kung ikaw ay araw-araw sa putikan or araw-araw sa nyugan or araw-araw sa abakahan at sa maisan, talagang hindi mo maisip magsuot ng tsinelas or bota man lang. Kasi ang bota mga amigo, napakainit yan. Ayaw na ayaw ng tatay ko yan kasi mainit sa paa at napakahirap nga naman kung ikaw ay nasa palayan at ang putik hanggang tuhod or lagpas pa ng tuhod mga amigo. Kaya hindi niya gustuhin magsuot niyan kasi sasabihin sa'yo ng tatay ko tamad. Tamad kasi bakit nakabota pa. Pwede namang hindi magbuta kasi pag nakabuta ka mga amigo sa putik, sigurado babagal ang inyong kilos. May iwanan ka ng iyong kalabaw kasi yung kalabaw mabilis maglakad, ikaw napakabagal. Kaya nagagalit ang aking tatay. Kung ganun pa man ang aking tatay, talagang hindi siya tumitigil kung ano man ang kanyang ginagawa sa araw-araw. Tuloy-tuloy po yun. At yung
naaning palay ng tatay ko kasyang-kasya lamang sa aming pagkain sa loob ng 6 na buwan. 6 na buwan po yun na mga amigo, budget ng aking tatay sa amin. Kasi kung isipin, 3 buwan pala mga amigo, 3 buwan, sorry, medyo nakakalimutan na natin. 3 buwan bago mag-ani. Siyempre ang budget niya 4 na buwan. Kasi bago maging bigas yung palay mo, siyempre marami mo ng prosesong pagdadaanan. Pagkatapos mong anihin or kapasin yung palay, may proseso pa yan mga amigo. Kaya ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo. Habang tayo nakikipagkwentuhan, tuloy-tuloy lamang po tayo at tayo pabalik na ng Makati. Doon tayo dadaan sa may Top Avenue mga amigo, para hindi na tayo kung saan papaikot-ikot. Kasi medyo maaga pa naman mga amigo, hanggang mamayang hapon pa, hanggang gabi pa naman ang ating trabaho mga amigo. At saka Webes na naman ngayon, araw ng Webes, pizza 16 na ng buwan ng Mayo. Napakabilis naman ng 1 taon mga amigo. Parang kailan lang ay ang mga pangarap ay di kayang abutin. Ayan, talagang ganyan mga amigo, tuloy-tuloy lang tayo sa ating ginagawa. Kasi kung hindi tayo nagsipag, wala pa tayo yung ating kinabukasan. Kawawa naman yung ating mga anak. Nagpamilya pa tayo kung hindi ka rin naman masipag. At saka kailangan natin ibigay yung the best na pangangailangan ng ating mga anak. At sana naman yung mga anak, shoutout naman dyan sa mga anak na sana naman pakita natin sa magkulang natin na the best din tayong mga anak nila. Kaya maraming salamat sa inyo mga amigo, at shoutout po sa inyong lahat, at ingat po tayo sa ating sa ginagawa sa araw-araw. At wag po natin na kalilimutan na magpasalamat lagi sa Panginoon sa lahat ng biyayang natatanggap natin sa araw-araw mga amigo. Ayan, nagmamadali yung ating yung isang sasakyan. Siguro may lakad siya, pabayaan natin silang magmadali. Ayan, maraming salamat ng mga amigo. Bye bye.